keep a secret, kid. Yeah. Got my mind on your body and your body on my mind. Got a taste for the cherry, I just. Oy, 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 oy. Oy, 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 oy. Oy, Mari! Siyempre! Saan ikaw naman imo itong balon, Mari? Oy! Ikaw may dugay ka Mari, eh! Pagkadugaya sa di mo, Mari. Oy! Dugay mo kay kagod! Ikaw ka kita mag-abot ta dito! Nga, kaya paabot pa po kunin mo! Lala, unsa si Mari? Paabot pa po kunin mo! Dugay pa po kay ka! Maligo to. Ano katawa? Ayaw, buyag-buyagan, tana! Grabe na mi, anong paa, Mari? Kabusog ka na mo naman magsiwinip da po. Si Winnie the Pooh! Pura dyan ka. Si Winnie Pooh! Winnie the Pooh, katong kuwan, tong karton, kuwan, para ng lawas! Ikaw mang gani kay, di ko kasabot din mo, nari mo. Nga, magsama man tayo, pandagat, unya ka, midyas ka, unya ka, butso sa mga, oy! Ano na, Mari? Uy, kay lisod na kaayo, Mari. Uy, ikaw ba karong helmet pagka, Mari? Kung mo niyo Mari ko, di pinsan ka ng musalong-salom ko ba kay mabangga niya kong ulo dito sa mga bato na kuwan nga itong may sisiba. Saan mo ka kung hilapta mo niyo ko purma, oy! Ato ta sa kuan, sincerity ko. Serenity Cove to. Ato ta, Serenity Oh, Cove, sa Mari. Templada Restaurant, nasa Templada Restaurant Ato ito. ta, Oh, Mari. Ay, kapiti inita, Mari. Ang kapa- Summer naman, Mari. Ha? Summer naman. Paksama na gani niya. Ay, dito na punta mga libak, punta katong mo kuhan dito, mamaligo. Ikaw, di ba ka libak ko dito nga, kuhan mo kay ka, kanang gamidyas ka, o Uy, nagaboots ka? abi ni mo, Mari, kanang libakon ko. Blooming, bigog samot. Oh, kung hindi ka kasabot niya. Pagtagay ta dito, Maria, dito ta maghimo og chika. Manglibak ta dito. Susunara Kaya mo niya. nakapag ang chika nimo. Nara ba dila libak ko yan to mamatay libak ragyapon. O pag matang sa buntag libak ragyapon. Unya sa kuan kanang Ikaw pa, libak yapon. before matulog. Usa matulog man libak Oh, ragyapon. libak Libak ragyapon. Mari, nagdala ba yung kuan, Mari? Na, red wine. Na, mag-inom. Wow, red wine. Sa di, Mari, ko. Na, Sakto jud kay na dito ba? sige na, Mari. Uy, apay ato, Mari ba? Nang lagot ng kuno kayo timong amigo, pinanglikli si mong post ba? Oh, kay gano'n ko nung sige kag post ko mga sudan, mga lamian. Ko na arag labakara ay lamian. Hey, for your information. Sa Mari. Kana sila ba dito ta sa mahilabot tani sa kanang mga post kanang sa Facebook. Oh, mao. Oh, kaya ako man na Facebook. That is my right and position in my property. Lagot, salan. Tama yung proper. Oo naman na, Mari. Uso naman na kayo, Mari. Nanghingago, guro na sila, guro bi, Mari. Sige, panglibak ko pang chismis. Kanina bang i-chismis ka ka na libakon ka, no? Glow up kayo, imuhag. Bitaw! Kaya mo na libak kong tao niya ang naong na itong galibak. Murag ka nang binangka ng ginakdakan o pito ka demonyo ba? Mga tulong nagdagat. Uy, kay, kung paabot na si Pare Christian dito sa kuwan na Serenity Cove ba? Ba't Oo ba, ito ta. Huy, ay ato gabi ba? Si Kuan ba? Hangover gabi eh. Porti hubog ka ni Alan. Nagkamang-kamang. Nakabay na sa dyan ka. Gani, mga ito nagdagat eh. Libak ko na itong mga umang, mga kasak, mga isda dito, mga tagasang sungo. Ito na ito, dagat. Naman ka ng mga Pagwapag yun mo, Marie. Kahubad yun ang body. Uy, kayo turn, Marie, kayo turn. Ay, gwapa. Ako ba na gwapa mo? Kami kayo ka. Mura ka. Kalago sa kalubot. Mura ka. Pambansang. Pambansang Dilitatis. Oh, Pambansang Winnie the Pooh. Ay, kaya gano'n ka, Marie. Nagdala ka itong kwarto sa sunblock. Oh, nagdala ko sa black. Ako dala